Hindi mo naman sinabi sa akin na yan ay ninja mo. Ang alam kong ninja mo ay si Makmak. Hello, mega shoutout. Thank you sa thumbs up, guys. Karilib siya, karilib. Mega shoutout. Thank you sa thumbs up, mga babes. Yan ang background natin ngayon. Yan, nilagay ko na. Steady na siya dyan. Yan, mega shout out sa inyong lahat. Hindi ko alam na ikaw yan, Makmak, kasi hindi ka nagpakilala sa akin na ikaw si Makmak. Ngayon alam ko na ikaw si Makmak. Ang alam kong si Makmak. Ito ang duty natin ngayon. Kasi hello, mega shout out kasi yung maraming nalalaglag na dahon, kailangan kong linisin at saka triman ang mga puno. Mag-trim tayo ngayon. Hi, mega shout out Arthur Pina Florida. Hi, really shout out Arthur, her from Riyadh. Good morning sa iyo. Mega shout out sa lahat na nandyan. Thank you so much sa thumbs up, guys. Mamaya yung mga present dyan ililista ko, dagdag sa raffle draw. Yung mga present ngayon na mga pangalan ililista ko, pang dagdag sa raffle draw ko.
Load at saka watch hour. Ito ang gamit ko. At saka ito ang lagari ko. Madali lang yan. Hello mega shout out sa inyong lahat na nandyan. Thank you so much sa 5 billion viewers ko. Thank you sa thumbs up. Thank you sa 5 thumbs up ko dyan. Mega shout out ho sa Bini Arthur. Thank you mega shout out din sa iyo. Mega shout out din sa iyo. Hi, hello Arthur. Mega shout out, thank you sa thumbs up. Ingat ho, safety first. Salamat. Lagi yan. Meron tayo. Safety first.
Mega mega shout out, mega shout out. Thank you thank you sa 6 na viewers host. Padikit po. Balikan ko kayo agad paglabas mamaya sa work. Mega shout out Arthur. Ma'am, unahan mo na lang yung mga kaibigan ko dyan, mga legit yan, bra. Thank you so much. Thank you sa mga pabiji dyan. Thank you. Thank you all.
Hello, hello, mega shout out Faith and Hope Vlog. Thumbs up Dan. Thank you, thank you, thank you. Hi, good morning Mal TV. Thumbs up kahang. Thank you, thank you, thank you. Grabe si host. Oy, ha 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 ha. Thank you, thank you, thank you Arthur. Balikan kita mamaya pag may dumidikit sa akin, gabi ko binabalikan kasi free ako pag gabi. Thank you sa lahat. Thank you sa nag-BG. Thank you. Hi, mega shoutout Sadik TV. Thank you, thank you, thank you ma. Thank you sa pag-BG. Thank you sa tamsak. Maraming salamat. Nililista ko lahat na nandyan. Nililista ko. May parapol draw ako. Load at saka watch hour. Thank you sa 18 billion viewers ko dyan. Thank you so much. Laki ng monkey. Mega shout out Fit and Hope Vlog Agoy. Hello host. Hello Sadik TV. Good morning, mega shout out to you. BG bagong saging lang. Oh, congrats. Sadik TV, thank you, thank you, thank you. Rosie Garcia. Roxy. Mega shout out to you, Telma. King host. Mega shout out Angelica. Ang alam ng pamilya natin, sarap buhay abroad, grabe. Oo nga eh. Hindi alam lahat ng trabaho kaya natin gawin. Thank you. Kailangan talaga kasama to sa ano. Mak out harang pa host. Harang ka dyan. Mega shout out. Thank you. Mega shout out. Mak tamsak dan na host. BG lang kami. Labada pa. Thank you sa lahat na nag-BG dyan. Thank you sa tamsak. Ang pumasok ngayon lahat, ililista ko yan kasama sa Draculdo. Hello! Yeah! Maybe when she coming back? Hello. Mega shout out, guys. Thank you. Lala, I love you all. Thank you so much. Alam mo, ang ganda ng pagsalak niya. Ganyan yung katibay. Kaya, hindi yan mabubugto. Kasi matibay yan. Matibay yan, guys.
Kaya hindi naman makapal yung PC, higop. Ito, hindi ko to itatapon. Gagawin ko to ng balayan ng ampalaya. Ilalagay ko to. Gagawin ko to yung ampalaya, balayan ng ampalaya. Lagdag ko to sa likod. Hello, mega shout out sa 8 billion viewers dyan. Thank you. Agoy, ingat host. Alam ko, sanay ka na nga, pero ingat ka pa din. Oo, maraming salamat sis. Lagi ako nag-iingat. Thank you Lord. God watching me. Niyan ko ha. Day, adin hinog mangga. Okay. Thank you so much si Waray channel. Kunin ko dyan mamaya. Kasi madumi dito sa kaya pinutol ko para bago na naman yung salingsing. Marami na kasing dahon, Tinan mo, balimbin, langka,
Curry leaves. Ayun o, malaking curry leaves. Langka. Balunglong. Iba. Nice, nice host. Tamsak, thank you sa tamsak. Unsam naman na. Di ako dire. Nag-exercise. Mauni atong kinabuhi dire. Hi, Ishikil Asher TV. Thank you, sister. Thank you, thank you, thank you. Ililista ko yung mga pangalan nyo. Kanang akong gitol na mga sanga. Aho na himuon balayan og ampalaya. Kay mukatay ang ampalaya na ako'y balayan. Hello, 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 hello. Hello, mega shout out, Sister Yuan. Sister, i-ano mo nga yung ano mo sa yung YT mo para ma-apply ko yung napanalunan mo. Ikaw ba yung nanalo, di ba? Kampilan Kundisa, yung ko messenger. Kampilan Kundisa, sister. Hello po. Hello, welcome to my live stream. Thank you. Pinutol ko kasi yung mga bunga, sira siya. Kaya pinutol ko, tingnan mo yung bunga sira. Nabubulok siya siguro ko dahil yata laging umuulan. Yan. Hi, mega shout out John. Dagdagan mo yung video mo para ma-play kita. Hello, mega shout out sa'yo. Mount Fit Vlog. Faith and Hope. Agoy, pahingi host. Aho giputol kay na ay hiya, sira. Brother John, dagdagan mo yung dagdagan. Hi, mega shout out ba siyang Maricel Vlog. Thank you for coming to my live stream, sis. Thank you sa tamsak, sister.
hindi ako inuutusan ng amo ko mag-cut nito. Ako lang ang may pusa. Kasi pag magsampay dito ng damit, madudumihan. Lalo na yung mga bedsheet, madudumihan. Kaya kailangan triman. Hello. Thank you. Thank you so much. Sa 10 billion viewers dyan. Thank you. Hi, Faith and Hope Vlog, Sisi, Leonora Carino, Mac Esteban, makadikit na ako sa iyo, sabi ni Juan Bermoy. Hindi ako mag-ilis to the host. Hello. Bago na naman to. Sino si Garcia? Ala kinsa na pud ne. Baka gusto mo umakyat. Minaw kupulong. Kinsa na pud ni si Garcia? Si Ate Telma. Musta bunso? Okay lang po. Nandyan si bunso. Ang sarap ng buhay. Meron na ako. Hello. Thank you sa mga
Thank you sa 9 million viewers na nandyan. Thank you mga lahat. Tiuran. Hello. Hello, mega shout out. Hi host. Sabi ni Unin Hugalidad. Onin, thank you. Mega shout out to you. Thank you. Patulong guys, road to 500 subscribe. Hehe. Hello mga bisdak. Tulungan nyo. Mga bisdak. Mga busy yan sila, sis. Unahan mo na lang sis, mga ano yan, mga legit yan sis. Mga kaibigan ko, mga legit yan sila lahat na nandyan sis. Binbini ang paninidan na po, sabi ni Unin. Maara ko ha. Wala lang audio kay minaw ko pulong. O sige te. Kinsa man ni? Si Ate Tilma na.
Hello, mega shout out, Angelica. Unahan mo ako, unahan mo na lang si Angelica Carino kasi busy siya. Mga legit yan, sister. Lahat ng kaibigan ko na nandyan, mga legit yan. 90% babalikan ka niyan. Mga busy lang kasi. Mega shout out, thank you sa 14 tamsak na nandyan. Thank you sa 11 million viewers. Thank you so much. God bless you guys. Magkadikit na po tayo, madam. Oh, magkadikit na daw kayo, sis Angelica. Tuloy oh. Tulog muna ako, host ha. Video ako. Sige, salamat. Nice ha. Adyaw sa ko bayai. Kay mingawon man ko. Dan tamsak na po. Hi. Mega shout out. Lumabo na yung screen ng ko, cellphone. Ezekiel Asher TV, padikit po. Host, pasali naman dito. Thank you. Sige, sis. Sali ka dito. Mamaya, isasali ko sa raffle draw yung pangalan mo. Sali ka. Welcome ka dito sa group namin. Kahit sino, mga bisdak o hindi bisdak, welcome to our groups. Thank you sa thumbs up.
Thank you sa 8 billion viewers na nandyan. Salamat po, host. Bisda kami din po. Thank you, thank you, thank you. You're welcome. You're welcome, Sisi. Magabago lang rin kami. Ikaw, malaki na ba yung bahay mo, sis? Hi, mega shoutout Waray-Waray channel. I love you. I miss you. Ayan, maliwanag na. So good na mga bisdak. Patamsak naman dyan. Sige, welcome, welcome, welcome to my live stream. Welcome, welcome to my live stream. Hi, host Dan, tamsak na. Maring tik-tik. Saan? Saan ka, host? Nandito ako sa labas. Thank you, bird. You're so cute. Yes. Meron akong 2 bisitang maliliit na ibon. Sige pa. Lumipad pa kayo dito sa harapan ng camera. Kwetien. Saan ka, host? Nandito ako sa likod. Naggupit ng ginupitan ko yung balimbin. Yes. Yeah, nakunan ko kayo ng camera. Live. Tweet, tweet. I like birds so much. Yes, he's so cute. Laro ka lang dyan. Tara, Clemente. Mamaya pagkatapos ko maggupit. Namiss ko na yung noodles. Yung spicy noodles, yung white noodles. Tara, Clemente. Maya tapusin ko lang yung trabaho ko.
Antay ko si Mad. Antay ko si Ma'am kasi darating daw siya. Magsasahod. Dili mahadlok kita, di sana tanda kita kay siya ang mauuna sa tanan na dalangka. Ibahin natin yung steak. Steak, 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 steak. Malapit ako matapos. Kinahanglan ta si Kristo. Sige po sis, balikan kita. Hello, hello, mega shout out, Jiminy Arenas. Thank you for coming to my LAs. Thank you, brother Mel TV sa pabiji. Nagbabayad ako ng utang, kaya minsan hindi ako nakakapasok sa mga LS nyo. Nagbabayad ako sa mga utang ko. Host, hindi mo naman gawin ang magputol. Kasi exercise ko to, sisi. Hindi na kailangan iutos sa akin. Gusto ko lang kasi na malinis tingnan yung yung puno. Kasi yan dyan, sampayan namin yan. Yung mga bulaklak at saka yung mga sira-sirang mga bunga ng balimbin. Yung katas niya napupunta doon sa mga sa white na mga damit katulad ng bedsheet. Yun, kaya nadudumihan.
nagkakaroon ng dagta. Hindi na nagagamit. Kaya kailangan ko putulin para hindi masyado marumi dito. Tingnan mo, ganyan yan oh. Ganyan dyan oh. Ayan. Ang bait nyo naman. Tay, thank you, sister. Thank you. At saka isa pa, hindi maganda ang bunga ngayon ng balimbin. Marami ang sira. Kaya kailangan putulin para mayroong bagong para may bagong salingsing. Kumbaga sa Bisaya. Hala, ikaw pala yung nasa taas ng puno, host. Pastilan. Oh, abi mo laki no. Kabalo ko sa trabaho sa laki. Ganahan man ko. Ganahan ko magsirotso og kahoy. Ganahan ko kanang baw. Nga naman ganahan man ko magtrabaho ka ng laking trabaho. Ma-enjoy man ko. Bait nyo naman po. Thank you. Hazel. Kaingong ko kinsa nasa ibabaw ng puno. Ha. Wa ka makailak. Hello, mangutana ko ninyo, hindi ba bawal pag-akyat-akyat ng puno? Ganyan. Brother Mel TV, hindi ba magagalit si Lolo? Nag-akyat ako ng puno. Kaingon ko, kinsa nasa ibabaw ng puno. Haha. Brother Mel TV, sagutin mo nga. Sadik, unahan na po kita. Sabi ni Maring Tik-Tik. Hello, mega shoutout yung nandyan. Hindi ba magagalit si Lolo pag nag-akyat ako ng puno, guys? Okay lang ba yun? Hindi naman ako bata, di ba? Okay lang naman yata yun kasi matanda naman ako. Thank you sa suporta, guys. Hello mga bisdak, magandang mga yun at nasa aksyon ang live stream nyo. baka ako paluin ni Lolo, brother Mel TV. Pag action movie host. Unsa man kadiha Leonora Carni. Pang action movie. Tapos pag abot dito sa ibabaw, mulokso diri sa ubos, maunag aksyon. Balintong. Maganda nga yun at nasa aksyon ang live stream nyo. Walang problema, host. Okay, salamat mga sister. Tsaka brother. Alam niyo mga pagpunta ko dito walang puno sa likod, kahit isang puno sa likod wala yan.
Ngayon lang yan nagkaroon ng puno dahil mga tanim yan. Mga prutas, karamihan dyan, mga prutas. May peach akong tanim. Ayan nga, bala ko nga gupitin yung peach na tanim ko eh. Kasi payatot siya eh. Yan ang haba-haba niya. Yan, peach yan na tanim ko. Bala kong putulin para, pinutol ko na yan sa kalahati. Hindi sumaringsing, nag-straight lang tuloy siya, pahaba. Langkawag. Payatot. Kaya tingnan mo, peach yan. Wag mo lang kalimutan lunukin yung batos. Ano yung palabas yun? Ayan hos, dalhin mo lagi ang bato. Sabi ni Leonora, ha ha ha, lunukin. Maring Tiktik, it's me, Mel TV. Hindi mo nakilala Maring Tiktik, ha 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 ha. Kilala ko na yan. Si Brother TV, marami yang ninja. Hello, hello, hello. Magpag-game tayo. Unang game. 50 pesos. 50 pesos nga load. 50 pesos nga load. Hello, hello, hello. Hulaan nyo, hulaan nyo. 50 pesos nga load. Oo nga, puro dahon, kaya nga dikit-dikit. Kailangan pariman. Kaya hindi nakakabunga ng maayos. Sis Winnie, thank you sa thumbs up, makmak.
Hello, mega shout out. 50 pesos nga load. Hulaan nyo guys. Pagim tayo guys. Hi, mega shout out. Mini Rines Panel Makmak. Kasi walang distance. Kaya nga, walang distance. Ayan host, dalhin mo lagi. Bato, sabi ni Leonora. Huwag mo lang kalimutan. Lunukin yung bato. Hi, Asher. Dan, Asher Titoy, welcome to my live stream. Hulaan kung anong laman nito. Guys, hulaan nyo kung anong laman nito guys. 50 pesos load. $50 load. Hulaan nyo kung anong laman nito. Hello. Hello, mega shout out Asher. Asher Tisoy. Kamyas, hindi. Hindi kamyas ang laman, hindi. Bagay. Hindi pagkain. Hello. Kamyas, hindi. 50 pesos. 50 pesos na load. Pag napanalunan nyo. Anong laman ng kalo na yon? Nandun, no? Nakasabit doon. Hindi kamyas. Thank you sa 7 million viewers dyan. Labahan, hindi. Bagay. 50 pesos na load. Tapapon ko lang to.
Hand glove hindi, bato hindi, kahoy hindi, brush hindi, dahon hindi. Si Maring Tiktik. Si Waray-Waray. Ako, sampay. Kahoy, bato, hand glove, kutsilyo hindi. Bagay-bagay. Wala na kayo. Wala na kayo. Hula na kayo. Kutsilyo hindi, gunting hindi, cutter hindi, itak hindi, ladder hindi. Hindi kakasya yung ladder doon, sister. Sombrero hindi. Excuse me. Ang mahiwaga. Ang mahiwaga. Ang mahiwaga. Hulaan niyo kung ano ang laman nito. Hulaan niyo kung ano ang laman nito. Towel, clo, dahon, water bottle, hindi. Ginagamit siya sa ano, ginagamit natin, hindi gamit, hindi gamit sa kusina, hindi gamit sa, hindi gamit sa, hindi gamit sa loob ng bahay, pero karaniwang to ginagamit sa, karaniwang to ginagamit sa pag pag naglilipat ng bahay. Sunglass hindi, gardener hindi. Karaniwang to ginagamit sa glue, clo, dahon, water. Mamaya na yung clo. Mamaya na yung clo. Sa loob ng bahay. Ginagamit siya sa chinilas, hindi. Pentel pen, hindi. Crow,
Blue. Ginagamit siya pandikit. Basa na hose. Chinilas, hindi. Tama. Packing tape. Nahulaan ni Waray-Waray. Still well. Tama, packing tape. Nahulaan, nanalo ka Waray-Waray ng 50 pesos. 50 dollars. Nanalo ka ng load. 100 na 50. 100 na panalunan mo. Dalawang beses na ako sumagot. Packing tip. O, tama, packing tip. Packing tip. Packing tip. Congratulations, Kateri. Congratulations, you win 100 load. 100 load na anak. Ano mo? Carton box, Asher Tisoy. Nanalo na si Waray-Waray, packing tip. Packing tip ang laman. Hello, mega shout out ito. May nanalo na Sister Asher Tisoy. Si Waray-Waray nanalo. Hulaan nyo kung anong laman nito gamit sa tao. Ginagamit ng tao. Mapapanalunan nyo 2 oras. 2 oras na watch hour. Leonora, mega shout out sa inyong lahat dyan. Hulaan nyo kung anong laman nito. Mega shout out, ginagamit. Ginagamit ng tao. Ginagamit ng tao. Hello, mega shoutout sa lahat na nandyan. I-start na tayo, pangalawang games. Sister Asher TV, nanalo na si Waray-Waray. Ginagamit sa katawan ng tao. Oo, ginagamit. Oo, ginagamit. Yes, ginagamit. 2 oras na watch hour.
Mm-mm. Headband hindi, suklay hindi, damit hindi, tali hindi. Hulaan kung ano ang laman ng mahiwagang kalo. Tali ponytail hindi, lotion hindi. Lotion hindi. Shampoo hindi. Pabango hindi. Gunting bra, haha, relo hindi, singsing hindi, sino, kwintas hindi. Hikaw hindi, kwintas hindi, sinusuot ba to? Sinusuot hindi, Melvin. Hikaw hindi. Ginagamit ng tao. Gandang hapon. Hi Oscar, sumali ka. 2 oras watch hour ang mapapanalunan. Hulaan mo ginagamit ng tao. Toothpaste hindi, toothbrush hindi, payong hindi, itak.
Bracelet, baso, hindi. Oscar, ginagamit sa katawan. Tao. Hindi itak, Oscar. Hindi itak, Oscar. Ginagamit ng tao sa katawan, hindi sinusuot. Martilyo. Oscar, ginagamit ng tao. Hindi itak, hindi martilyo. Ginagamit ng tao. Ginagamit sa katawan ng tao. Imumove ko muna yung sampayan. Yan ang sampayan namin, tulak-tulak, ginawa ng amo ko. Kaya, pag bedsheet talaga kailangan, yung balimbin na yan, putulin ko na talaga yan. Paunti-unti ko lang yung pinuputol. Sabon, grass, lipstick, makeup, facial wash, lang, truck. Ginagamit ng tao, ginagamit sa katawan ng tao. Basa-basa, martilyo, hindi. Sabon, hindi. Grasa, hindi. Lipstick, hindi. Makeup, hindi. Facial wash, hindi. Unsa man na, Oscar. Ginagamit sa katawan, Oscar. Ginagamit sa katawan. Ginagamit sa katawan, Oscar, ng tao. BG. Thank you, Brother Mel TV, sa pag-BG.
Init. Hello, hello. Nasaan na kayo? Facial wash hindi. Deodorant hindi. Ginagamit, pero karamihan ng gumagamit nito, lalaki at saka babae. Lalaki at saka babae ang gumagamit nito. Toothbrush. Deodorant hindi. Sabon hindi. Ah! Madalas gumamit ka nito. Mahilig ka gumamit nito. Pante, hindi. Ginagamit ng lalaki at babae. Pwede ba magpanti ang lalaki? Brief, hindi. Sapatos, hindi. Medyas, hindi. Oh, may nanalo na. May nanalo na. May nanalo na. Si Maring Tiktik. Si Maring Tiktik nanalo. Pang-ahit ng pang-ahit nyo. Yehey! Congratulations! May nanalo na. Hello, hello. Maring Tiktik, nanalo ka na. Pang-ahit ang laman ng kalo. Yahoo! Yahoo! Thank you, host. You're welcome. Iano mo yung pagbukas na yung mga tindahan dito, marami na akong bibilhan ng load. Si Waray-Waray 100, ikaw 50. Tapos si Kim 100. Mga napanalunan nila. May nanalo na Sister Asher. Si Maring Tiktik nanalo ng 50 pesos na load. Pang-ahit ang laman. Pang-ahit. Pang-ahit, congratulations Maring Tiktik, ikaw ang nanalo, pang-ahit.
ang laman, pang-ahit, dan tamsak. Nahuli na si si Mami. Hehe, thank you host. Nanalo ka ng load 50 dan. TC Raman, thank you sa thumbs up. Thank you. Sali ka sa palaro. Load 50. 100 na, 100. Akin na lang yun host, kailangan ko ng yung mayabong na ha. Uy, marami ako dito guys. Marami dito. Marami ditong pang-ahit. May grass cutter din dito. Gusto ka grass cutter? Hello, mega shoutout, mega shoutout. Pangatlong laro na tayo, guys. Pagkain, pagkain, pagkain. Ang unang nalalo, si Waray-Waray. Pangalawa, si Tik-Tik. Pangatlong games na tayo. Dalawang oras watch hour ang mapapanalunan. 2 hours. Kanina ang una 50 pesos nga load. Ang pangalawa 2 hours. Ngayon 2 hours uli. Tapos mamaya pagkain. Ulam hindi. Tagalog host. Oo.
Tagalog ang alam ko nito, Tagalog. Two words, two words. Prutas. Pwede. Pwede, pwede, pwede. Prutas, pwede, pwede, pwede. Dire lang ko sa gilid host. Salamat, salamat, brother. LTV. Prutas, oh, prutas. Pwede rin prutas, pwede rin tawagin prutas. Banana, hindi. Banana cake, hindi. Pwede tawagin prutas. Papaya, hindi.
Banana, banana cake, papaya, tomato, pipino, kamatis, hindi. Hello, hello, mega shout out Makmak. Naiwan na naman si Yan Yan doon sa LS mo. Tapos ka na pala yan ay Makmak. Hello, mega shout out Makmak. Sino ang kasunod sa akin? Unahan na kita. Sino ang susunod? Ate Telma, mag-ILS ka ngayon, te? Strawberry, hindi. Kamatis, hindi. Maria Tiktik, hindi. Unahan na kita. Ano siya? Clove. Hindi kiwi. Hindi kiwi. Yellow green ang kulay niya. Yellow green.
Avocado, banana hindi, yellow green. Pwede rin siyang pwede rin siyang gawin parang kasi double purpose to eh. Pwede siyang gawing gamot, pwede siya ring prituhin, ibilad, ilaga, pagkatapos hiwain siya ng manipis, tapos ibilad, i-fry, lagyan siya ng ng watermelon hindi. Ano to siya? Sikat ito siya, sikat ito sa sikat ito siya. Two words. Two words. Sikat to, sikat. Pwede siyang pwede siya pang nakakain siya, pwede din siyang panggamot. Luya, hindi. Watermelon, langka, jackfruit, luya, turmeric, banana, hindi. Chico, hindi. Bayabas, hindi. Ha ha ha, padabadabadam, babadam. Pwede siya lagain, pwede siya inumin ang sabaw niya, pwede ang dahon pwede lagain, ang bunga pwede lagain at iinom para sa diabetes. Kalamansi, sour fruit. Malapit na, malapit na. May tanim kami na sour fruit pero hindi sour fruit. Ampalaya, hindi. Blueberry, hindi. Bayabas, hindi. Malapit na mga dyan. Kasi ang mga dahon yan, pwede yan lagain at inumin eh. Lahat ng dahon na nahulaan na mangustin, bunga ng malunggay, hindi. Snake bean, hindi. Oregano, hindi. Ang oregano, di ba, walang bunga? Ito may bunga to, may bunga. Oregano, oregano. Ito bunga to, bunga. May bunga nilalaga together. Pati yung dahon. Okra, hindi. Bunga ng malunggay, hindi. Mangustin, hindi. Snake bean, hindi. Bayabas, hindi. Blueberry, hindi. Malunggay, hindi. Nandito lang to sa garden ko. Nandito lang to sa garden ko. Bunga. Nandito lang to sa garden ko. Nilalaga siya, nilalaga. Pwede siya nilalaga to. Nilalaga yung dahon. Pati yung bunga nilalaga.
Dito sa garden ko, nandito. Star fruit hindi. Pinya hindi. Kalamansi hindi. Star fruit hindi. Nandito sa garden. Bayabas hindi. Lagi nyo yan nakikita pag nagla-live stream ako. Diyan. Nakikita nyo pag lagi ako nagla-live stream. Diyan sa garden, oh. Madalas nyo makita yan. Madalas nyo makita. Balimbin, bayabas, hindi. Star fruit, hindi. Kalamansi, hindi. Pinya, hindi. Sayote, hindi. Star fruit, okra, hindi. Miracle fruit. Anong Tagalog ang miracle fruit? Bilis, amo na ya. Hula ko ha. Tama yang miracle fruit. Pero ano sa Tagalog yan? Kasi ang alam ko Tagalog. Sis, sis, sis Anis Karaman. Di mo alam o sandali lang ha? Miracle fruit. Alam ko na kung ano miracle fruit. Yung malaking ano yan, yung malaking bilog na green, di ba? Na pwede biakin na matigas. Hindi yan, hindi. Yun ang pagkakaalam ko sa miracle fruit. Di ko alam. Considered mo na sa English. Alam ko naalala ko kasi sabi ng mama ko may tanim siyang miracle fruit. Miracle fruit. Napanood ko din yan sa isang vlogger. Na miracle fruit. Na kulay green siya na malaki na bilog. Tapos hiniwa niya. Pinakuluan. Alam ko na kung anong miracle fruit. Considered mo na English. Alam ko na sis. Kung anong miracle fruit. Hindi. Hindi miracle fruit. Hindi. Iba, hindi. Baka ibang matigas yan, host. Iba. Para ang laki niya, parang kasing laki lang ng sayote. Haha. Kasing laki lang ng sayote. Aratilis? Anong aratilis? Tik. Aratilis. Ang pagkakalam ko, iisa lang ang pangalan niyan. Hindi aratilis. Nandyan yan sa nandyan yan sa vlog ko. Dorian, hindi. Sis waray. Lagi mo yung nakikita pag pumupunta ka dito sa bahay. Hindi durian. Nandyan yan sa video ko. Bigyan ko kayo ng clue, ipapakita ko sa inyo yung dahon.
Ready na ba kayo? Egg fruit. Tisa, hindi. Wala akong tisa ditong tanim. Tomato, hindi. Kakao. Paborit ni ama? Hindi, hindi. Hindi paborit ni ama. Baka kalimutan ko na ang name. Egg fruit. Two word kamyas. Nakaisip ko na. Nasa isip ko na. Karilid, hindi. Santol, hindi. Kayubano. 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 Kayubano, hindi. Aratilis, hindi. Baka ibang matigas niyan, host. Ito o yung dahon niya. Kita nyo? Hello, hello, hello. Nandiyan pa ba kayo? Hindi ko yung ano. Ito ang dahon niya, oh. Two words. Kilala nyo to, mga guys, kilala nyo to, lansones, hindi. Avocado, hindi. Wala akong avocado dito. Papaya, hindi. Pag hilaw siya, green siya. Pag hinog na, medyo white at saka avocado, papaya, saging. Hindi, dahon. Hindi raspberry. Alam nyo to. Meron na nga tong bintang ginawa na nga nila tong ginawa nga nila tong gamot eh. Sa gilid ng kalsada nakikita ito. Maraming bunga, green color, pati yung dahon niya maganda. Passion fruit, hindi. Two words. Bigyan ko kayo ng clue. Two words, nagsisimul. First letter, N. Binigyan ta na kayo ng clue. Nagsisimula sa letter N. Two words. N. Two words. Isang mabisang mangustin. N. Nagsisimula sa N.
Ito ang dahon niya. Pwede ito pakuluan. Pati yung bunga pakuluan. Ang bunga niya kasing laki ng patatas. Kasing lalaki ng patatas yung ano niya. Tapos para siyang may mata-mata ng pinya. Pag bata pa siya, kulay green. Pag ano na siya, medyo puti na siya. Tapos, mayroon na itong nabibinta na dry sa mga ginawa na nila itong medicine ngayon. May ano na to, may dry medicine na to ngayon. Nag-uumpisa siya sa letter N. Mabisang gamot, pakuluan para sa diabetes. Ito ang dahon niya, nandito lang to sa garden. At ito ang bunga niya, oh. Ayan, oh. Yung bunga niya nandito, oh. Buti na lang hindi. Wala kong idea. Alam ko na. Ito ang bunga. Ayan ang bunga, oh. Hindi ko pa rin nahulaan. Wala. Pas na lang. Looleos. Sa Pinas lang yan. Hindi. Sa Singapore, mayroon na rin ito. Dito lang sa mga gilid-gilid, tumutubo. Tumutubo siya. Kahoy ito, kahoy. Nagsisimula sa N. Ito yung dahon niya. Sige na lang. Gagawin ko na lang ano kasi paunahan na lang kayo pagsagot. Kasi ipapakita ko yung bunga eh. Unahan na lang kayo ng sagot eh. Okay? Pero gawin ko 1 hour. 1 oras na lang. 1 oras na lang kasi paunahan kayo ng sagot. Ipapakita ko yung prutas. O no? Dos. Unahan kayo ha. Bantay, bantay. Unahan. Kung sino makaano nito. Ipapakita ko yung prutas. Go, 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 go. Nagsisimula sa N, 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 N. Ano sa English? Tagalog, Tagalog. Nambot. Wag yun. Pinakita ko na yung ano. Ambot, oy. Hindi nyo kilala yung ano na to. Thank you, thank you, thank you, thank you. Mega shout out sa inyong lahat. Thank you sa lahat na nag-video dyan. Thank you so much, guys.
Wa gyud ka ilhe. Why nagdaog? Wa nagdaog. Ang pangalan ni Annie is Nino. Nino. Ang ano nito tawag sa ano. Nino. Wag yun. Nino. Nino ang tawag. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo. Oh, oh, oh. At nang kinlubos. Nangaswang si Nice. Pagmamata pala, tanghali na. Si Leonora ng wakwak. Dito ka dong.
Mrs. Nice Nice, si Leonora. Nangutan. Nangutan og talbos. Sarap ng talbos. Jesus is my coffee, I shallow. There.
Ay, salamat. Mel TV, kumusta? Nag-unsa man ka diha? Hindi na. Si ano, si Leonora. Si Leonora. Tuwa didto sila. Kay taod, malapit ang birthday niya, nagsi-celebrate siya. Madayon, waray pa man umabutan na ginihinulat. Kay mahatag daw hiya yan ang sweldo. Ako nuntay dudungan paghulog didto POSB. Para usala. Pastilan. Pastilan, oy. Human na kaon. Hindi. Si Ate Telma, hindi. Si Leonora. Nandyan. Okay, nasa ring adtuhi, ma'am, ihahatag niya. Yan na nga adlaw. Bangin niyan pa nagabi maabot. Sigurado na ini, buwas na ako ini makakakadto. Amo lagi, buwas na la. Paglit na. Hindi brother, hindi. Iton ano nga ni, iton maghihimo untang ano, pancake. Waray ako baking, may ada dida baking ha ano? May baligya dida? Ha old in TUC? May ada pa man. Ha old into you so? Ha old in TUC ba? Mayroong nagbibinta doon ng ano? Baking ba yun? May ada. Sige, dito na lang. Mapalit ako buwas. May ada didi flour. Oy! Kumusta Sister Tisa Raman? Naghuman na kagkaon ang imong anak. Kumusta naman day? Mauna na ay bata. Busy in tawon. Maugyod na. Kanunay mabisi. Hagoy, may nanawag. Mamaya ka na tumawag. Gabaylo.
gibaylo-baylo lang nako para maug maugyod. Daghang salamat. Nanawag na ang akong papa. Undya na kadiha kay naapa ko'y kaistorya. Nanawag akong papa kay mangumusta. Ka papa. Iitay. Nanawag. Kay manilot daw sila didto sa uma. Gipailad na pud kog silot, lamaw. Kahapon naglamaw yung kapatid ko. Kasi mainit daw doon sa Pinas. My heart will go on. Go, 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 Power Ranger. Aw! Lamaw ba? Naglamaw silot, butangan og biskit og gatas na daghan na ay ice na kalami to oy. Dito sa probinsya. Ha ha ha. Ang naasa naman ang imong mga chikiting natog na? Halo, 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 halo. Ano yan? Ano yan? Ayan, wala lang. Nagpinusong lang, nagpinusong. Nagpinusong-pusong ba? Aro na ay kaistorya. Pinusong-pinusong ba? Kay aro na ay kaistorya. Sino nag-ano? Si Leonora? Sino na naman?
Hindi, MD. Nag-heart nakadiha rono. Wa, naghugas lang ko. Naghugas lang ko. Trabaho na punta ni Ini dong. Mel TV. Ingat sa works. Mag-amping sa trabaho. Kanunay. Ano yan? Oh, mega shout out. Kumusta? Long time no see. But head sinaw. Hello, kumusta? Kumusta ka na, Stephanie? Ano yan? Kapatid ko yan. Isa lang ang ipin. Bakit sabay kayo? Sino? Kumain. Alis ka na, Brother Mel. Dire kay human bisan human na bisan human na duha. Okay la kay adto ang kapatid niya. Adto ang kapatid niya didto bumusita. Amo itot style namon. Amo itot style kay mga good ay. Mga good ay pa man. Pinalabi ba kay nagdaog naman sila. Mga daog naman sila. Pinalabi na kadtong mga gamay. Mauna kay buutan man sila ate. Si Ate Telma, si Sis Winnie. Kaya mga naman sila, mga win, nanalo na sila. Pinalabi ka ring mga gamay, daghay. Sabado, expired.
tinapay. Nagkaungkog tinapay na may pansit. Ah. Ah. Ha? Ika man. Wait, wait. Sinapon na tuloy yata ni. Wait, bakit dito? Pero kahapon na rin sa bahay. Day, ano yung gatas na na-expired kahapon lang yun, di ba? Hapon ko na. Hapon ano mo yun? Hindi, kasi tumawag ngayon si Dade kung may gatas. Sabi ko meron dito meron kang gatas, expired sa isang araw pa lang. Wala na, tinapunan niya. Isang araw pa. Hindi na, isang araw pa. Anong isi-shoot mo? Baka may ano yan na, huwag mong iyanin. Minsan kasi hindi pa kayo. Pag-cover na sa cover sa hinog, may ulo. Maganda daw yun. Maganda daw yun. Medyo ano. Ganyan yan. Ano mo lang. Balik ka, parang nga. Dari, ikaw ano magawa? Balik ka, wala. Oo, ngayon na ano, ngayon ulit na. Bakit pinakita ko din yung ngaran dito? Parang yung mga ano, hindi pinagkano mga ano. Ha? Ano? Ano eh? Yan mo yung dalawa, ingay. Yung isa, pinadalawa. Ang pag, nagtatanong na. Kanina pencil eh. Lalo na yung bularabi. Wala kasi. Kami na kayo tumaka. Kami na tumaka. Meron. Kasi siya, ano? Nagpas. Nabilaran ko dito ng ano, mainit kasi dito sa likod. Nabilaran ko na, nabilaran na dito ng ano. Kaya na, pero okay na yung kahoy na nagtuloy.
Mahal kita.
Bye. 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 Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Mac. Tapos na ako, Mac. Tapos na ako, Mac, Mac. Sige, kunin mo na. Bye-bye. Bye. Thank you, thank you. I love you. I love you. Love you, guys. Thank you. Bye.